Hello po and welcome back to my channel. So for today's video po ay gagawa lang ako ng short video kung saan papakita ko lang po kung paano nga ba mag-transfer ng pera from Paymaya to GCash account. So syempre po, bago po tayo mag-start, kung bago ka pa lamang po dito sa akin channel, ma-appreciate ko po kung i-click mo na ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video uploads. So, okay guys, itong Paymaya is makikita siya sa Play Store. So, para sa mga wala pa pong Paymaya account dyan, i-click nyo lang po yung link sa description list. Okay guys, so na-open ko na po yung aking Paymaya account. So, makikita nyo po is meron ako ditong balance na 46.60. So, ang gagawin natin is papakita ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera from Paymaya to GCash account. So, ita-transfer ko lang din siya sa aking GCash account. So, i-check natin yung balance ng aking GCash account para makita nyo rin po kung nare-receive ba siya agad-agad. So, okay guys, na-open ko na po yung aking GCash account. So, makikita nyo yung aking balance is 37.72. So, balik na tayo ulit sa aking Paymaya account. So, paano nga ba tayo magta-transfer ng pera from Paymaya to GCash account? So, ang i-click lang po natin is itong bank transfer. And then po, click nyo tong select bank. And then, hanapin nyo lang yung GCash. So, eto siya. Naka-alphabet naman yung mga bank na yan. So, makikita nyo kaagad. Click nyo tong GCash. And then po yung amount. So, maglalagay tayo ng 5 pesos. And then po, yung mga details po is kailangan nyo lang siyang lagyan. Yung account number, kung saan yung number ng inyong GCash, yung mobile number ng GCash. And then po, yung first name ng may-ari ng GCash account. And then, yung middle name naman po is optional lang naman kung gusto yung lagyan o hindi na. And then, last name. And then, yung recipient mobile number is optional din po. And then, yung purpose, pwede nyong lagay na lang na payment. So, kapag nalagay nyo na po yung lahat ng details na hinihingi, pwede nyo nang i-click itong continue. So, pagka-click nyo po ng continue, meron ditong confirmation na lalabas. So, mas maganda po na i-double check nyo muna yung mga details kung tama ba bago nyo po siya i-send. Lalong-lalo na po yung account number, yun po yung pinaka-importante. And ang maganda po kasi dito is wala po siyang charge. So, yung transfer fee po niya is walang bayad. And then, pag okay na po, saka nyo po i-click itong send. And then po, may magte-text sa inyo ng one-time PIN sa number ng inyong Paymaya account. And then, i-enter nyo lang po yung code. And then po, kapag na-input nyo na yung code na isinend sa inyo, pwede nyo nang i-click itong proceed. So, ayan po, na-isend na natin yung pera from Paymaya to GCash. So, ayan po, pwede nyo siyang i-screenshot para po sa proof of transaction. And then po, may magte-text din po sa inyo na-confirm na-transfer na yung pera. So, kung halimbawa po wala kayong na-receive, mas maganda nang meron kayong kopya. So, mas maganda pong i-screenshot nyo siya. So, ngayon po, ibabak na natin siya. So, titingnan natin kung nabawasan na yung ating balance dito sa Paymaya. So, ayan nga po is naging 41.60 na yung aking balance.
So, nag-send ako ng 5 pesos. Kanina is 46.60 siya. So, i-check naman natin ngayon sa aking GCash kung na-receive ko na ba siya. So, ito, 37.72 siya. I-refresh lang natin siya. And ayan po, naging 42.72 na yung aking balance. So, instant naman po yung pagkaka-receive ng amount. And ang maganda po kasi is wala siyang charge. So, free po yung transaction na yun. So, ayan lang guys. And sana po ay nakatulong sa inyo itong mabilis na video tutorial na ito.